Skim ko tayo. Ha? Ah. Isa. Ito. Ay, dito. Oh. Nandito oh. Arawan, di magbubula-bula yun. din. Pag nagmasila ka nga sa idamay mo na sa tiles Ha? Sa tiles. Ay, kasi, siminton lang. Ha? Wala tayong siminto. Siminto mo muna. Alin? Masilya na lang. Kulang is. Siminto na lang tapos ako na lang. Kaya mo na lang, sige basta masilya mo lang. Kakatingin ko yan. Kaya punta kasi, doon sila pinagagawa ko, naging 13. Ayan. Yeah.
Abangan niyo po yung pagpintura ko po. Tawagan ng Pangasinan. Shout out po sa inyo lahat.